Mga maripar may ugtog ya. May nagarili ari luto mamalin nga sweet and sour mga maripar. Nga nakuha ko gabi sa pamunit mga maripar. Antes magkaon mga mga maripar. Di ano pang ginulata kauna na. Ay ako nga sana support nyo naman yung kapabert mukbang ko nga page mga maripar. Sana follow nyo rin. Lagi pasya na rin ha. Oh, ti ano pa nulata? Kauna na. Huwag gwapo sa luto mamali nga concert ni Saul. Lapu-lapo kung sa mo nang tawag inid mamaripar. Man. Lapu-lapu. Mga moto na mga maripar. Kung sa ba mamalin, no? Munula. Nakibot mo. Basta lapo-lapo, or inid, na mag-isa itoon, mag-sweet and sour. Hanggang pwede man kadilyuhon. Basta lapo-lapo. Maunod na kabayang lapo-lapo ang tawag nila. Ang mamagandang lang sa pagluto. Labas pa mga maripar. Ano? Dali no? Ay pa. Ako hindi ko mo boss. Galag. Magsangat tayo.
Shout out sa mga followers ko na. Sa mga ng followers, kag mga baser, shout out sinada. Kaluwat, mga nyaga, tagali. Sana mas yun, itong video na to. Ako na bulig sa mga maripar. O, malike, mga comment.